Sa mga, ano tawag mo sa mga followers mo? Mga aswang. Hindi siya Rab Kalingap yan. Baliktad. Hindi, Kalingap Rab. Ito ang collab na mapapauro-uro ka. Kalingap Rab at Konyo Bicolano. Sorry ka. Hala ka boss. Nasira mo. Sa pinaka nakakangirhat na house tour. Manong, ilabas mo yung habayanas ko. Ano ako, matutumbang presi. Samahan ang ating uragong broski at si Kalingap Rab. Si Ram. Sabi ko sa'yo, talaga ako sa man. May QR code. Sa kakaibang house tour at pinakamasayang usapan. Uy, ang ganda. Bago kasi. Sabi niya kanina, Bicolano Konyo, Konyo Bicolano. Abangan sa Martes. Kaya follow, subscribe, gabos na.